Noong 1888, nakaranas ng malaking pagdagsa ng mga Irish at Jewish na imigrante na nagpalaki ng populasyon ng malalaking lungsod. Kabilang dito ang silangang banda ng London. Naging isa sa pinakamataoang parokya ng Whitechapel ng London. Lumala ang pagtatrabaho at paghahanap ng bahay at lalong lumaganap ang mga maralita. Naging karaniwan ang pagnanakaw, karahasan, at pagdepende sa alak. At tumaas rin ang kahirapan kaya't nauwi sa prostitution ang mga babae. Inulat ng Metropolitan Police Service ng London noong 1888 na mahigit sa 1,200 na babae ang nagtatrabaho bilang prostitute. Sinabayan ng social tension ang mga problema sa ekonomiya. Anti-Semitism, crime, nativism, racism, social disturbance, at severe deprivation ang nakaimpluwensya sa pananaw ng publiko na ang distrito ng Whitechapel ay isang immoral na lugar. Pinalakas pa ang pananaw na ito noong kumalat ang brutal at di makataong pagpapatay ng sinasabing Jack the Ripper. Uy, nandiyan pala kayo. Ako si Daniel, isang private investigator. Nag-aral ako ng Psychology with Criminology sa Montfort University. At nag-master ako ng Crime Scene Investigation sa George Washington University. Hi, at ako naman si Alex. Isa akong historiador na nag-aral sa Universidad ng Pilipinas at nag-master sa Universidad Central de Madrid. Ako ngayong ang tutulong sa inyo ngayong araw sa episode na pinamagatang Si Jack at si Rizal, Iisa. Alam ba na maraming haka-haka na si Jack the Ripper daw si Jose Rizal? Parang wala pa akong naririnig na chismis tungkol dyan. Ba, huling-huli ka na sa balita. Mas mabuti siguro ikwenta mo muna yung mga pangyayari sa buhay ni Rizal nung napadpad siya sa London. Okay. Pebrero ng taong 1888, maraming pagsubok ang kinaharap ng pamilya ni Rizal dahil sa mga kontrobersya na nilikha ng kanyang nobelang Noli Me Tangere. Umalis si Rizal sa Pilipinas at napadpad sa iba't ibang bansa kagaya ng Japan at Estados Unidos hanggang makarating siya sa London noong ika-24 ng Mayo. Habang nasa London, siya ay gumawa ng kopya ng libro ni Antonio de Morgan na Sucesos de las Islas Filipinas. Pero teka, kailan ba nagsimula ang pagpatay ni Jack the Ripper? Ika-31 ng Agosto taong 1888, nagsimula ang pagpatay ni Jack the Ripper. Si Mary Ann Pauline Nichols ang naging una niyang biktima. Ang katawan ni Mary Ann Nichols ay natagpuan sa Boxer Chapel nila Charles Cross at Robert Paul. Kwento ni Cross, naglalakad lamang siya nung may natagpuan siyang kahina-hinalang bagay sa daan at kasama ni Paul ay nilapitan nila ito. Mga pulis na kalahating oras pa lamang siya namatay at malamang malapit lamang ang mamamatay tao nung nakita nila Cross ang bangkay. Sa ika-8 naman ng Setyembre, pinatay ni Jack the Ripper ang kanyang ikalawang biktima na si Annie Chapman. Pero sandali, paano nila nalaman na si Jack the Ripper na ang pumatay kina Chapman at Nichols? Isang postcard ang ipinadala sa Dear Boss, ang pinuno ng Central News Agency na nilagdaan ng Yours truly, Jack the Ripper, noong ika-25 ng Setyembre. 5 araw pagkatapos nito ay pumatay si Jack ng 2 pang babae sa isang araw, sina Elizabeth Stride at Catherine Eddowes, natagpo ang magkalayo sa kalahating milya. Pinatay ni Jack ang kanyang huling biktima na si Mary Jane Kelly noong ika-9 ng Nobyembre 1888. Tunay nang nakapagtataka. Walang pinadalang liham si Rizal sa kanyang mga magulang at kaibigan sa pagitan ng Hulyo 1888 hanggang sa ika-14 ng Nobyembre 1888. Umalis siya ng London noong Enero 1889. Hindi ba napaka-interesting na storya? Tingnan natin mga ebidensya mo na maaaring magpatunay na si Jose Rizal at si Jack the Ripper ay iisa nga. Una, tingnan natin yung physical nature nila. Sa panahong 1888, 27 years old si Rizal, 4'11" yung height niya, maitim ang kutis, buhok at mata. Isasabi din na maayos siya manamit at kaya respeto naman ang itsura niya. Base naman sa mga saksi ni Jack the Ripper, siya yung itsura ng mga 25 to 35 na taong gulang. Lahat nagsasabi hindi siya katangkaran,
hanggang mga 5'5 hanggang 5'7 ang lahat ng reporta. Ilan sa mga saksi ang nagsabi na maitim o kay manggi ang kutis niya. Halos lahat naman nagsabi na may bigote siya at maitim ang buhok niya. Malinis siya manamit, nakasombrero at overcoat madalas na mahaba na umaabot sa takong ng sapatos niya. Ano pa ang ibang ebidensya na magpapatunay na si Rizal ay si Jack the Ripper? Ayon sa mga nakakakita, si Jack the Ripper daw ay magaling mag-Ingles kahit hindi siya mukhang banyaga. Saan tumira si Rizal nung nasa London siya? Una, tumira siya sa kanyang malapit na kaibigan na si Dr. Antonio Regidor. Matapos nito ay tumira siya sa pamilya ng Beckett sa Crescent, London, malapit sa Whitechapel. Pero bakit walang nasulat si Rizal tungkol sa kanyang mga ginawa sa London? Yun nga yung nakapaninibago. Si Rizal ay isang Freemason at naglalakbay sa iba't ibang bansa at sa lahat ng iyon, meron siyang sinusulat sa kanyang diaries, bukod lang sa London. Dagdag pa dito, pareho sila ng initials ni Jack the Ripper. Jose Rizal, Jr. Jack the Ripper, Jr. Kung titignan rin ang kanyang sulat kamay, parehong-pareho ito sa mga Dear Boss na liham. Alam mo maalam sa anatomiya ng katawan ang pumapatay sa babae. Ganon din ba si Rizal? Anatomiya at babae. Parehong alam ni Rizal yan. Ilang babae na ba niligawan niya? 12? 12? Baka may pa-fling pa si kuya, di natin alam. At pagdating sa anatomiya, kung isipin mo, isang doktor si Rizal at maalam siya sa katawan ng tao, kaya posible na siyang may kakayahang pumatay sa kanila. Bukod pa dito, si Rizal ay tinatawag na The Swordsman dahil sa galing niya sa paghawak ng espada. At sa El Filibusterismo, mababasa dito ang pagnanais ni Simon na patayin ng mga maimpluwensyang tao sa kasal nila Paulita at Juanito Peraez. Kung nasa isip niya ang pagpatay, hindi imposible na isipin niya na kaya niya rin itong gawin sa totoong buhay. E di ba pumunta si Rizal sa London para kopyahin ang mga gawa ni Antonio Morga? Paano pa siya nagkaroon ng oras para pumatay? Oo, buong araw si Rizal sa British Library. Pero ang library nagsasarado pa rin ng gabi at yun lang din yung libreng oras ni Rizal. Kaya maaari nga siya gumawa ng mga yun. Napakadami na nating ginawang paghahalin tulad. Parisipin muna na sandali. Sa panahon na nasa London si Rizal, nangyari nga ang mga pagpapatay ni Jack the Ripper. Sa tingin mo, narinig ni Rizal ang balita ukol sa kanya? Kung gayon, baka may sinulat siya tungkol kay Jack the Ripper. Isang beses nabanggit niya si Jack the Ripper ng pasadahan sa isang sanaysay tungkol sa Guardia Civil noong ika-30 ng Abril 1890 sa isyu ng La Solidaridad. Napakadami na nating ebidensya nagpapatunay. Pero para sa akin, innocent until proven guilty. Tignan naman natin ang mga ebidensya na nagpapatunay na hindi si Rizal si Jack the Ripper. Unang patunay ang mga pagpatay ni Jack the Ripper. Ayon sa mga otoridad na ngayon, ito ay nangyari mula Abril 1888 hanggang Pebrero 1891. Nakapagtala si Jack ng 12 pagpatay, si Rizal ay umalis ng London noong taong 1889. Magandang punto yan. Nakaalis na si Rizal ng London pero patuloy pa rin ang mga pagpatay ni Jack the Ripper noon. Maaari ding patunay na doktor lamang si Rizal sa mata. Ang napag-aralan niya lang ay sa larangan ng ophthalmolohiya. Magandang punto rin yan. Ang mga pagpatay ni Jack the Ripper hindi lamang pag-eksperimento sa mga mata, kabilang din ang iba't ibang parte ng katawan ng tao doon. At ang isa pa, noong Setyembre 4 hanggang 10 ng 1888, nasa Paris din si Rizal. Sa oras na ito, naidala ang pagkamatay ng isa sa mga biktima ni Jack the Ripper na si Annie Chapman. Maaari ding argumento na wala ang pangalan ni Jose Rizal sa mga posibleng suspect na inilabas ng mga otoridad noon sa London. 2019 na ang taon natin ngayon, ngunit sa mga diskusyon na tunay na identidad ni Jack the Ripper ay hindi pa rin nababanggit ang pangalan ni Rizal. Tanging sa Pilipinas lamang malakas ang usapan na si Jack the Ripper ay si Jose Rizal. Sa kabuuan, hindi talaga sapat ang mga ebidensya na nagpapatunay na si Jack the Ripper at si Jose Rizal ay iisa. Sa mga narinig nyo, tingin nyo ba si Jack the Ripper at si Jose Rizal ay iisa? Sa tingin niyo ba, kaya talagang gawin ni Rizal ang karumaduman na krimen?